dito siyudad ti Batak. At may isang material culture na pagtangtangsit ni. Gapot at ito'y kaya't nasisita unay para itiing kang panagbian. Dito'y timakunkunang silyasi. At damit dito'y pagtangtangsit ni nga makunkunang empanada, or we proudly call it as Batak empanada. Napintas unay dito'y material culture ng silyasi. Gapot na babaen dito'y nga silyasi maproduce ni when ma-achieve ni deti kaya't milaunay nga raman ken luto nga pagdidinamagan sa nga lubungan nga Batak empanada. In 2024, they took home the championship with the story of a woman Welcome to Hong Kong, Nena. who pursued her dreams far from home. Now, they bring us back to the Philippines with Madonna, an empanada vendor from Batak, whose journey proves that success is about talent and embracing one's roots. Can heritage and ambition pave the way for a back-to-back victory? We are about to find out. Well, Nena became so remarkable last year. So this year, alam ko that everyone will be smiling for that 7 minutes performance because Our story will revolve around the life of Madonna. Madonna, who is a vendor, used her passion and culinary heritage to overcome the struggles of aspiring artists here in the Philippines. Presenting Madonna, lasing empanada di na imag ngagluto, nalaing pa'y ngagkanta. She will succeed on her career with the help of empanada. Laksak ay nakalagsak, di kastoy ang kabibiyang panalabon tigasan, naputi pang nagiin na yan. May tuyon, tumatak kayon, tilakok na empanada. Espesyal man pero ordinary, ay nakaimpimas lahat. Espesyal man naroon, Manang Madonna, di mga ordinary, baka maibusanak. Ay naglanang, di empanada, umay kay gumatang, nag-espesyal. Di empanada, bibito'y bata. well, it's me, Madonna. I have a dream. I want to be the singing empanada diva. Manila, here I come. Next! Hi, I am Madonna, proudly Batak, Kenya. Lunes nang tayo'y nagkakilala, Martes nang tayo'y... Hey, stop! Madonna, right? You're fired! Hello po, mag-audition po sana. Ay, wala nang audition. Tanggap ka na. Sige, kumanta ka na. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Nawala na ang lahat, Madonna. Pati customer. Paano na ngayon yan? Aha! Let's cook and sell empanada, gaya ng baon ko. Uy, masarap nga! Manager, samahan mo ako sa Batak to gather authentic ingredients. Magtitinda tayo dito. Batak, here we come! Yang mo ay nilimit mo na, iyon ang pakunuan at tanggalin ang balat. Yak na busog ka sa empanada. La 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 la.
ba ang secret ingredient? Special empanada, hahanap-hanapin mo talaga. Tara na! Bumalik na tayo sa Manila! Excited na ako! Titig, panipisig, ilagay ang mundo at papaya. Iyakin ang itlog, ilagay sa gitna ang longganisa. Tingnan mo, ayusin mo, agatin lang dito. Ang sarap! Iba ka, Madonna! Malinamnam! Live tayo ngayon para kausapin natin si Madonna, the singing empanada diva. Anong masasabi mo? Salamat sa nakinig sa aking boses at bumili ng empanada! At yan ang mga kaganapan dito. Back to studio. Hello? Hello, maari bang kausapin si Madonna? Ako ho. Siyak ni Mayor Tibatak, nganyanyag fiestan, ket ayaban ka kung mga agkanta. Alam mo ba inak, Mayor? Pero go! Bring it on! Hello, City of Bata! 3, 2, 1! Naiduduma awan ka Paris na, tuy batak itinagakwan na. Naiwaras din maduda na titinamagan, makana na aramita na impapuswan. Tuy kain masaya, tuy batak, napakasarapan. Empanada di batak, lalatakin na karagasa. Pinukel ni Batakenyo, ipagpamakel ni nga Ilocano. Empanada di batak, nabedakin na karamramba. Pinukel ni Batakenyo, tuy empanada ni ito'y batak. Empanada, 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 empanada. You never fail to amaze us, City of Batak!